5x7 di-deliver mamaya sa Bulinaw. Dadating doon umaga na. Kasi madaling araw kaming aalis dito. 5x7 feet, open type, kubo. Parang walang katapsan. I-deliver sa Bulinaw, Pangasinan. Mamayang madaling araw, dadating doon umaga na. Ito yung misa. Pagawaan is real. Pagawaan po tayo. Bibilang ba? Nenay? Ang sundo nga mo? Ito aja nih.